Oy, sir, nagsangit ka. Ay, naapo. Aji kasi rulo. Okay na na. Sayang na di short pa sa t-shirt na sterso ka. May just limited po. Hindi paglutuan pa ng Ricardo. Kagkatulong mo ito, Bruno. When yan to. Sayang din yung television na refrigerator, washing machine, electric fan, air condition, kanrado. Dahil di pa kaldero pa kasi nola pa yung kinaklo. Sara! Tinidor! Aprila tayo mo ko po na yung pag-asa timba! Hindi pa lang yun ang vlog ko! Nakalaskas ang timba! Ganito! Say ka, sir. Di mo man labi ng panulat! Di mo man labi ng panulat! Ito'y sakripisyo! Inikin kami tiusto! At talaga kong kompleto! Wala, naglaing. Yakbo! Malapakan niyo ako. Tadapi katre! Ano? Ikamen! Pinggan! Pagtugawan, lamisan! Libro, papel, ballpen, pencil, pentel, pen, ang magsulat ko! Maumagong! Pwede yung ingkit mo! Yung ripil na lahing tapot ko! Yan talaga sikakit pa ng igulbo! Naglaing. Di mo man na malagay! Tapat ito sabon! Shampoo! Ano pagkapag di kilikili!